Aray, aabi, oh. Help! Guys, kinuha! Help! Amo, amo! Amo, amo! You said amo, amo! Amo, amo! Amo, amo! Thank you! Huh? What is going on? Mama! Mama! Tingnan niyo to! May nakita ako! Ang pagi! Ako! Tingnan niyo! Anak ko! See? Kita akong gaya mo sa sapa. O, see? Kita niyo? Kita? Ang ganda, di ba? O, see? Tingnan niyo. Kita niyo na? Diamond sa sapa. Pumunta na kayo dito sa sapa. Punta kayo sa Pamaksalan. May madami ditong mga diamond, o. See? No? Ipipit na ko to. Malaman ko na. Marami pa dito, o. May nakita pa akong iba. See? Dami, diba? Pumunta na kayo dito sa Pamaksalan. Maraming mga diamond dito. May iba pa dito, oh. Dami, diba? Tingnan niyo. Madami. Punta na kayo dito sa Pamaksalan. Marami na diamond sa dito sa sapa sa Pamaksalan. Joke lang.
lugod. Lugod, Jed. Uy! Hala, lugod. Mas isa na yung... Jarag buling naghana. Lugod pa ba na? Ay! Ah! Sakit ang all! Ayaw na yung buka-buka all! Dito po ba? Ay! Tato all! All! Gutom. Anday! Anday! Pogi! Pogi, Anday! Ha? Oh, picturean, picturean. 1, 2, 3, smile!